Budahod. Badi na naman yung mga pentel pen. Yung ano na yun, sikin niyo. Mati yun. Pero yagan mo naman ang pentel pen ko. Ha? Kaya nga ni, pero yagan niyo ang ballpen. Ay, sa magkakaw ko na dito. Lumahaw ka muna. Lumahaw ka na. Di ba kung ano gusto mo gatas? Ano yun? Ano? Chocolate. Sigab. May klase si Gab niyan. Kaya tapos na daw siya sa math. Sabi ni ma'am. Nag-chat sa ako si ma'am. Amot sa kanutiyang. Ha? Biyernes niya. Biyernes daw. Sawan niya ako yung halaw. Nagbakal ka tinapay mo dapat. Ano ka na? Magsinilas ka lang ha. Kaya nag-uuran. Tagan mo man sira ako yung makantoy. Oh. Tagan mo sira sarap mo na. Bakalan mo sarap na putos. Ano siya ba? Ako na yan kung na ano. Dosi yan. Ako na yan. Parang kahapon lang. Ay, sawan na ako yan. Morning. Kumusta? Balita sa radyo at TV. Ganun pa rin. Nakakapasaglan. May mainit dito. Virgin.
Thank you sa 3 million in the house. Salamat po. Kamusta? Silensyo. Maulan. Maulan sa amin. Sa 2 million people. Salamat po. Parang kahapon lang. Thank you sa Tomo yan.
Masat sila yan. Ito ka na. Grabar ka man lang. May takpan. May takpan. para po sa maayos ka ng sektor na ito. At muli hindi ko tinutulang dito yung ang kaibigan ko natin itong pinokontra nito ito po kasi nagsasabi sa akin dati rin naging lang dito pong nating pamunuan dito nasa pag-take sa pamahalaan noong 2020. Agad nila, ang programa ito ng hindi magdaan po sinuring mabuhay. Ngayon po kasi ang kanilang kapag naiipit na sila, wala na silang magsasagot kundi susunod lang namin yung sinula yung nagdaan ng administrasyon. Oo, kung nagdaan ng napakarami ng mga problema pinapakal ng programa. Ba't yung tinuloy? Kailangan ay maabot yan to solve the problem, not to worsen the problem. Anyway, so kung may sitwasyon, dito ko sa DOTR, sa sabi po ng public transportation na panumpa. Okay, ngayon, mga kapatid, napalitangan natin, meron daw appointed na makapagsalita. LTFRB. Ano po, naglabas ng statement ng LTFRB. Wala, ito'y na-empower. Pero silang pinigilan kayo na nakapagsalita. Hindi ko na babanggitin muna ang kanyang pangalan. Pero hindi kong masasabi po sa kanila. Una, ako po ay nakapagsalita. Hindi nakapagsalita. Spokesperson, tagapagsalita, tagapagsinungaling. Sa mundo niya, pag-usap tungkol dito sa napaka-controversial na pinagod naman nila pangalan hindi na PUP, MP, NP, ginawa nila Public Transport Modernization Program. Bakit ba pinagawa nila pagbabagong datos sa mga solid? Madadagdagan ba? Magiging 6%? Okay naman na. Pero kayo ang suspending niya bago ito ba? Kasi bagong pangalan. Opo, ginagawa po ng mga ganito. Marami po lamang payo sa kanila. Ang Doon na tantoy kay matambay ka lang dito. Doon na 6:31 pa man lang at tabang pa. Doon na kagarado pa ng pilahan.
sakay ka dito sa sakyan. Ako, masisira po yan. Nakakapangit ng tao. Salamat sa mga nagkakaida. Ang mga dalawang Pilipino na kailangan mo ng regular maintenance kung araw-araw mong pagsinundan ng mga dagdag gastos pero kailangan Pero mga kapatid, may mga generics naman po na abot guys. pagkakapagkakasya sa doktor o Hindi po pare-pareho ang generics. Nakipag-partner ang Pay Generics sa malalaking pharmaceutical company sa mundo para gumawa ng mga world-class na mga gamot sa parehong pasilidad at bansa kung saan ang mismo ginagawa ang kanilang branded medicines. Ang Radiant Generics ay gawa mula ng Pfizer, Janssen, Sanofi, GSK, Oxacopper, Fresenius Kabi, AstraZeneca, o Philippines, Lundbeck, at Cherry. Kaya nga po ay upag-resenta para sa ating mga maintenance application sa mga pagsirisenta ng ating pagsirisenta. Ang kalusugan ay